What's up mga Lods? So ayan, may ituturo lang ako mga Lods sa inyo at share na kaalaman, okay? Kung ang inyong mga device mga Lods naglalag na, so halimbawa pag nagpipindot kayo dito tapos doon na pupunta, or halimbawa pag nagpindot kayo dito, dito na pupunta, or minsan naglalag, di ba? Minsan nag-automatic na pindot. So halimbawa mga Lods, pag kinilik mo dito, nag-swipe kayo pababa, tapos ganyan. Hindi siya nag-swipe, okay? So halimbawa pag ganito kayo, hindi siya nag-swipe, ganyan. So minsan lag, minsan delay, minsan ilang seconds bago mag-touch yung screen natin, okay? So minsan gusto natin magpindot ng application, tapos bawa ganito Facebook ang pindutin natin, iba ang napipindot, di ba? So baka mga Lods may problema na ang inyong screen, okay? So baka hindi na siya calibrated, kaya iba na yung napipindot nyo, okay? So may tutorial tayo dyan, Lods, para maging ay balik yan sa dati, okay? At makalibrate. So, ibig sabihin i-calibrate, so ibabalik siya sa pinaka-original na setting ng calibration, okay mga Lods? So, madali lang siya, Lods. Follow nyo lang instruction ko at makukuha nyo to, okay? Kaya kung bago ka pa lang, Lods, sa ating channel na to, sana masuportahan mo yung ating YouTube channel, Bartin TV, at Facebook page, Oragon TV, mga Lods. Check mo yung ating mga tutorial dyan at marami tayong tutorial dyan na pwede nyo mapagkuha ang idea, okay? So, halimbawa mga Lods, sisimulan natin. Halimbawa dito na tayo sa ating device. Ang gawin nyo lang mga Lods, punta lang kayo sa inyong Play Store, okay? So, kailangan nyo mag-download ng application na to para makita nyo kung ang cellphone nyo ba ay hindi na calibrated, okay? So, halimbawa panay na lag at delay, hindi na yan calibrated mga Lods. Sobrang lag na yan. So, ibig sabihin, kailangan mo na siyang i-calibrate, okay? Punta kayo sa inyong Play Store. Tapos, dito mga Lods sa inyong Play Store, i-search nyo lang dito, okay? Screen touch calibrator. Ayan. Ayan, touch screen calibration, okay? Ayan, click mo yan, touch screen calibration. Okay? Touch screen calibration. So, dito mga Lods, ang gawin nyo lang, i-click mo lang to, okay? Ayan, okay? Touch screen repair, okay? Ayan, kailangan nyo i-repair or kahit alin dyan sa dalawan, pero mas maganda to mga Lods, mas suggest ko to. May 10 million download siya, touch screen repair, okay? Ito yung mga nagre-repair at nagka-calibrate ng touchscreen nyo, okay? I-click nyo lang to. So, meron siya mga Lods. Maganda pa yung company na naggawa niya, okay, everyone, okay? Dito, meron siyang 4.6 calibration ratings. Tapos, maganda yung mga feedback niya, okay? So, install nyo lang to, Lods, okay? Yan, install nyo lang yan. Ang application na to, Lods, hindi naman to mataas yung MB nito. So, pwede nyo naman itong uninstall pag once na nakalibrate nyo na yung inyong mobile, okay? So, kung makikita nyo, 2.17 MB lang. So, hindi naman siya masyadong malaki sa inyong device kung gusto nyo siyang i-keep, okay? Pero kung ayaw nyo nito, after nyo i-calibrate, pwede nyo naman i-uninstall, okay? So, kailangan nyo na i-calibrate. Pag na-calibrate nyo, i-delete nyo na. Tapos, i-install nyo na lang ulit. Siguro matagal na naman ulit yan bago kayo makapag touchscreen repair, okay? So habang nag-aantay tayo mga Lods, so sana supportahan mo yan, sana i-like mo naman yung ating channel, at kung may mga question ka Lods, i-comment mo sa ating video, okay? At kung may gusto kang ipa-tutorial, i-comment mo dyan at gagawa natin yan ng tutorial. Okay Lods? So yan. So pag once Lods naka-install ka na, ang gawin mo lang, click mo lang tong open na to. Yan. Tapos dito, how does it work? Yan, basahin nyo na lang yan, okay? Yan, kayo na bahala magbasa nyan. Tapos, i-okay nyo na lang. Tapos, lalabas to mga Lods, touchscreen repair, okay? Ang gawin nyo lang, kailangan nyo lang i-click tong start. Yan. Tapos, ganito, help, tap on the green. Kailangan yung green area, okay? Make it quick single tap, okay? Don't make long press. Huwag nyo siyang ilo-long press, okay mga Lods? So, wag mo lang i-drag yung kamay mo. Ibig sabihin, drag, hindi gaganon. Wag mo siyang ilong press. Kailangan mabilis yung tap mo, okay? Para makuha niya yung talagang pinaka-calibrate ng cellphone nyo. Okay mga Lods? So, okay nyo lang. Pag naintindihan nyo na yan. Tapos dito, kailangan nyo lang siyang itap, okay? Tap nyo. Yan. Isang tap lang. Antayin nyo lang yung magganyan. Tapos dito, ibig sabihin natin yung Lods, sample 1, 64 ms, okay? Dito, itap nyo ulit. Follow nyo lang tong instruction mga Lods, okay? Tapos, kina mo, magkapareha siya, di ba? Tapos, itap nyo ulit. Okay, yan, tap nyo ulit to. Katulad ito mga Lods, ayan. 1 ms lang, so walang problema masyado yun, okay? So, dito, itap nyo ulit. Follow nyo lang yung green, okay? Yun ay sample 1. Nasa sample 2 na tayo. Yan, 64 MB. Bale, tatlong sample siya ang kukuhain niya kung pare-parehas ba yung MS na ng calibration ng screen nyo. So, makikita natin dito yung average ng touch screen natin kung okay pa. So, sa tingin ko, okay pa naman to.
Yan yo, calibration, Android Salvation, yan. Kina-calculate niya kung alin. At i-reduce niya rin mga lods, okay? Dito mga lods, your touchscreen response time has been reduced. So, na-reduce siya. Ibig sabihin, napabilis niya loads ng 8 ms. So, malaking bagay yung loads ng 8 ms na yun, okay? So, isipin niyo pag naglalaro kayo ng mobile games, ML, na-reduce niya yan, mas mapapabilis niya yung response ng fingers nyo sa screen nyo, okay? So, dito loads, pagkatapos nyo loads maggawin to, repair na to, kailangan i-restart nyo yung device nyo, okay? Para yung best result niya, makalibrate talaga siya, okay? Para ma-restart yung or ma-refresh, ma-reload yung ganun yung screen nyo, okay? So pag once na nagawa nyo lang, i-close nyo lang. So ganun lang loads, okay? So kung gusto nyo ulit mag-calibrate, i-start nyo ulit, okay? So napakadali lang loads, so sana natulungan kayo. At so hanggang sa muli, much love, God bless!